guys, kamusta po kayo lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Fulano Warino. Mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo bang plant hunting, pakishare naman po ang video. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, pakilike, share and subscribe ang aking YouTube channel, Fulano Warino, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Mariel Garden, Barangay Iba, Ilayang Pulo, Silang, Cavite. Ito, yung mga collector dyan, 55. Ayan, hindi kasama si Cutie Ayan, di ba? O pag mga ganito nakalaki, 1.8 na. 1.8 lang, kakapal 1.8 na po. Yung ganito, si Adansonii, lahat na talaga no? 1.5. Pinaka last price, 1.5. Ang ganda na rin naman po talaga ng pot. Ayan. Pati yung kanyang pinaka-pool, tunay na kahoy talaga, di ba? Panggatong. O, panggatong. Uy, pero maganda yan. Tignan mo, di ba? Kumapit yung mga leaves niya. Naging giant. Di ba? 1.5. Talagang mas maganda kung talagang kahoy yung nilalagay. Ayan guys, 1.5. Talagang pang-display. Ito guys, si Adansonii. Magkano na dito? Magkano? 80? Aba? Kung yung iba may 100, 150. Yung 80 pesos nila guys, ayan, super less na po. 80 pesos. Ang ganda naman. Ang galing. Ito magkano to dito? Ito guys, si Red Imperial, 650. Galing naman. Gaganda, no? Wow. Oh, ito guys, yung naghahanap ng mga pakpaklawin. Magkano to dito? 180. Oh, yan. Di ba? Ang tataas na po. Ayan, lalapad ang dahon, no? Gaganda. Ito si Green Congo. Magkano sa inyo, Cutie? 400. Wow. Ayan po, patid na si Green Congo. 400. Ang ganda. Ito si Cobra, binibenta pa ba? 3.8. Ayan. Hindi na po kayo lugi. With pot na, for display na lang. Stable na, 3.8. Itong lalaki ng dahon naman ng anthurium mo. Magkano na yung ganyang kalalaki? 350 pa rin guys, Ayan. Yung anthurium na mas malaki pa sa kamay ko at sa mukha ko. Oh, malamang kasing ganda yun na nagbabantay. Si Cutie. Lakad tayo, lakad. Ipakita natin yung lahat ng magaganda. Di ba? Malay mo, di ba? May magkagusto. Di ba? Ito. Grabe naman. Si Glorious. Paano ba inaalagaan yan? Di ba? Ang ganda. Magkano pag mga ganito kabongga? 5.5. Yan. Baka po sinong may gusto. Ayan. Si Glorious. 1, 2, 3, 4, 5 leaves. Ayan. Napakalaki. 5.5. Ayan. Pwede nyo nang ipropa. Ang ganda, O, diba? Ito sila Black Cardinal. Yan yung 1.8 talaga. Okay. Ito po yung 1.8 na local na sinasabi kanina. Gaganda. Ang gaganda ng mga variegation ng Birkins, no? Meron na rin ako, Thailand, Holland, kompleto na. Dito naman po tayo sa labas, guys. Siyempre,
Summer ngayon, kaya hindi mawawala yung mga pang-landscaping. Wow, napakabongga. Magkano to? Malamang mabili ko ngayon eh, di ba? 500. Wow, 500. Naku, hindi na po kayo lugi. Ano ba ang correct ID nito? Midimilya. Medinilla. Ayan. Medyo 500. Gaganda. Meron din sila rito guys ng mga santan. Ayan. Yung santan dito magkano? Wow, 50 pesos. Ano pang hinihintay? Ayan oh guys. Yung mga, meron din silang talong. Yung talong magkano? Ay, mali. Okra pala. Medyo lakad tayo ng konti. Ito magkano to rito? 100. Kasi naman po super less na po ng bigonya oh. O di ba? Ayan. Ito mayroon sila yung kalamansi. 100 si kalamansi. Ayan. Ito guys, si kalamansi 100. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ito anong ID nito? Rubia po. Rubia ba? Ang ganda mga pang landscaping. Magkano naman dito, cutie? 150. Ito guys, sinasabi ko sa inyo, marami rin silang tindang gumamela dito. Magkano naman dito? 120. Aba, iba-ibang kulay. Kung merong tag 150, meron naman silang tag 120. Yan, yung nakikita nyo na yan. Ito yung okra guys. Akala ko talong. Magkano to dito? 25. Eh kung may talong kayo, magkano? Ganun. O, ganun din, di ba? Yung mga naghahanap ng mga panggulay. Ito, magkano yung gumamela nyo? 50. Makakapal naman. May tinda rin silang rose, 100. May, ayan po. 100 ang rose nila. Yung kulay pink na yun, ano yun? Purple Angel. O yan, nakakalimutan ko na naman si Purple Angel. Magkano doon? 25. Ito yung batang makulit ng gugulo. Ayan po, paluin nyo nga. Wow, hindi pa rin nabibili si ano. Variegated. Magkano na pag ganito? 10.5. Talaga? 10.5 na? Wow. Yung kasama ito, ubos na yun. Talaga? O ito guys, yung mga mahilig sa mga pampaswerteng money tree, variegated. 10.5 na yan. Ayan. Dinidemo ni Cutie. Ito beauty, magkano yung ganitong bambino? 250. 250, di ba? Ang gaganda. With potted na yan. Ayan po. Yung mga ganitong aglonema, 250 rin po. wow. Nagbabaan na talaga. 250. Mga real aglonema to, di ba? Apo. Ayan. Kung makikita nyo, no, with pot na po. Ang gaganda nila. Sa presyong murang-mura, 250 lang. Ito si Super Atom. 500. 500. Si Super Atom. Dati-dati, tagwa 1,000. Ngayon, 500 na lang. Wow. Ito si Silver Dragon. Magkano naman sa'yo ito? 550. Ayan o. Last na si, si Silver Dragon. 550. Talagang bumaba na rin. Ito guys, yung Black Cardinal na to, Holland variety. Magkano ito, cute? 750. Yung local niya ito, magkano? 1.8. Ay, medyo nagkaiba ang presyo, di ba? Pero itong bet ko eh. Yung mga ganitong variety. Ikot-ikot tayo. Ito po, firm. Hindi ko na ano yung variety. Paki-comment na lang po kung anong ID talaga nito. Parang firm siya, di ba? Apo, ano siya ng Cobra friend? Oo nga, pero talagang hindi Cobra Firm, di ba? Ito guys, parang variety siya ng Cobra Firm. Magkano naman to, cute? 600. Itong Prince of Orange. 450. Wow, 450 na. Dati-rati, tag 500, 600. Ngayon, 450 naman. Kasusunod na baba pa yan. Ito yung ating maganda.
Binabalik-balikan. Napakamura ng mga halaman nila dito. Anong lugar ba to, be? Barangay Iba. O, Barangay Iba. Sakop to ng Barangay Iba. Ilayang Pulo. Ilayang Pulo. Dito lang po sila sa pinaka harapan ng highway. Yung mga friends nila dito, napakamura. Marami rin sila dito mga pang landscaping. Medyo lakad-lakad tayo. O dito guys, oh, ang ganda ng Birkins nila, yung variegation. Magkano to? 350 ma, meron tayong 250. Oh. Ito 350 yung pinakalas, pero meron pa silang pinaka 250. Ang mura talaga dito, no? Nasa harapan lang kayo. Hindi ko akalain na mura talaga ang presyon dito ng halaman. Kasi dati na-i-vlog ko na po sila, kaya bumalik ako uli. Ito, talagang bumaba na. Aglonema, Chanda. Magkano to, cutie? 300. Ayan. Sigas mo muna sila. Dito, ikot-ikot. Ikot-ikot tayo. Halakad-lakad pala tayo dito. Dito, magkano? Tricolor, 300. Itong tricolor nila, 300. Talaga naman, oh. Grabe. Pababa ng pababa ang presyuhan. Paganda ng paganda. Dito sa kabila, Ruby Belize, 300. itong ruby nila guys, 300. Kaya makikita nyo, no? Talagang kahit medyo small yung ano niya, yung size niya, pero talagang stable na po. Tinake yan, di ba? Pero 300 pesos lang, ayan. Magaganda yung pagkaka-arrangement ng kanilang mga plants dito. Dito guys, yung kanilang white Congo. Paano, ay, kasi may white siya, no? Kaya tinawag na white Congo. Magkano naman to? 500. Wow, 500. Hindi ba siya mahirap alagaan? Hindi nagre-revert yung ano niya. Pag nasa loob po ng bahay, kailangan shade. Ah, kailangan shaded. Yun ang Diretso. para dire-diretso. Ah, yun ang sekreto. Kailangan shaded para hindi siya mag-revert. Medyo nagpapaturo tayo. Medyo iba sa paningin natin. Ito, ano naman ito? Cutie. Pink Congo naman. Magkano naman ito? Ganun din. 500. Dito naman sa Black Velvet. 350 po. Ito 350. Pero yung 350 nila guys, matataas naman po at malalaki ang dahon. Hindi naman ito bagong propagate. Hindi. O yan, stable na rin naman po siya. Ayan, kung gaano kagaganda. Yung 350. Kasi tumangong patayo ito, meron itong O magpapaturo tayo ng tips. Kasi yung aking Black Velvet, unti-unting nalusaw. Ay, tsaka ayaw niya ng tubig. Ganun. Once a week lang. Kailangan, ano bang talagang care tips sa Black Velvet? Shaded ma'am, ayaw niya ng ganong tubig. Sa isang linggo, ilang beses diligan? Dalawa o isa lang. Ah, ganun lang ang dilig niya. Tsaka hindi siya masyado sa tubig, no? Ah, kayo nga ang ginamit nyo nga lang soil mix dito. Hindi naman tulupa, di ba? Ipa at tsaka coco peat. Pero nagtatagal naman yung halaman. Kasi ang alam ko pag mga alocasia, kailangan may halong lupa eh, di ba? Sa bagay, depende na lang yun sa sa maghahalaman kung paano nila alagaan. Kasi sa akin, dinagdagan ko ng lupa. Dito naman sa watermelon, 100. Hindi na rin naman po kayo lugi. Yung sa 100, stable naman po. Ayan. Ito po yung mga succulents. Ang gaganda na succulents nila. Magkano to? 50 man, ito pa yung 3 Ito guys, yung makikita nyo mga succulents at saka jade. Ito magkano? 3 for 100. Ang baba. 3 for 100. Mga pang reseller. Ito, 50 pesos. Wow. Lakad-lakad ng konti. Ito. Cutie, magkano to? Si Green Seratum. Wow. Si Green Seratum nyo parang parang ang kapal ng dahon, no? Bakit yung akin parang ang lambot?
Hindi nga. Di ba? Alam ko. Anong variety to? Dito lang po sa Dito lang. Malamang. Doon nagkakatalo, di ba? mas maganda pag local. Mas maganda pag local yun. Nakuha ko rin. Mas maganda pala pag local. Ganda ng dahon niya, oh, kapal. Ayan, 500. O ito guys, napakaganda naman ng mga aglonema. Pink Katrina. Lahat ba ito Pink Katrina? Changdang po yun. Ito sa kabila, Changdang. Magkano presyuhan? 300. Oh, 300. Uy, ito 250 naman guys, oh. Grabe. Si Katrina dati nasa 600, ngayon 250 na lang. Oh, paunahan na lang po. Dito tayo kay cardboard. Ang ganda ni cardboard eh. Magkano? 500 na lang. Ito guys, si cardboard 500 na lang. Ayan, nagmamaganda siya oh. Grabe, napakamura. Ito guys, Red Angel naman. Magkano to dito? 250 rin. Kung mapapansin nyo guys, yung garden na to, medyo malaki siya. Malaki siyang garden. Ayan. At maraming mga aglonema varieties dito, yung mga naghahanap dyan. Ito yung pangalan ng kanilang garden, Mariel's Garden. Itong delisyosa. Aba? 500 si delisyosa. Ayan guys, oh, tignan niyo yung 500 ng delisyosa. May slit na eh, no? Ayan. Parang kala mo mother plant. Ganda. Yung mga naghahanap ng mga Monstera deliciosa. Dati ang bongga ng price, ngayon 500 na lang. Saan ka pa? Sugod na po kayo mga suki. Medyo baba tayo ng konti. Dito sa Yayamanin, magkano dito? 150 ang silong nila. Dito po sa Red Siam, 55. uy, 50 pesos. Sa Milaloni, magkano to dito? 250 mo. 250. Wow, 250 lang. Giant na po ito. 'Di ba? Diba, hindi nyo na kailangan palaguin eh. Ito naman kasi yung klase ng philodendron na talagang hindi mahirap alagaan. Milaloni. 250 lang. Medyo lakad-lakad tayo guys kasi napakarami nilang halaman. Dito naman tayo sa mga kalateya. Sa mga magagandang kalateya nila. Magkano dito, cutie? 250. Lahat ba ito? Apo. Ayan. May malaki, may maliliit ang dahon. Pili na lang po kayo. Pero ang presyo nila lahat, bawat isa ha, 250. Ayan. Diba? Ang gaganda. Ito, magkano sa inyo yung ganito? Isang dahon. Ha? 5K. Kasi naman, Borgiana to, diba? Medyo nabubulol tayo sa pronunciation. Monstera Borgiana. Borsigian. Sige, siya pagsalitain natin. Ano? Monstera Borsigian. Di ba? 5K. Ayan. Ibig sabihin, pinaka-budget plans to. O budget meal na tinatawag. 55. Wow, magkano? 55. Yung pinakamalaki daw po nito, 55,000. Sige nga, i-flex nga natin mamaya. Ang ganda oh. Magkano to? Beauty? 550. Ayan, paulit-ulit. Ang ganda kasi. Ito, yung mga ganito nyo. 100. Wow. Wow. 100, ang tataas na. 'Di ba? Yung mga begonia lovers dyan, ang tataas na po ng 100. Ang ganda. Ito, si Milano. Nag-iisa na lang ata. 500. 500. Wow. 500 si Milano. Wow guys, ito. Ang gaganda nila oh. Ang gaganda ng dahon. Magkano to, cutie? 200. Wow, 200. Ito guys, yung 200 nila. Ano bang correct ID nito? Tropical Mar. Tropical Marian. Nalilimutan ko na naman. Ito guys, ang Tropical Marian nila, 200. Tignan nyo naman po yung 200 nila. Ang kikinis. Ang tataas pa.
Diba? Dati-dati 250. Sa bagay, medyo mataas na rin yun. Pero mas magandang 200. Medyo lakad-lakad ng konti. Dito tayo sa mga magaganda. Ito guys, yung Florida green nila. Magkano to? 350 na. Oh, 350. Yung 350 nila guys, ang tataas na po. Ayan. I-flex natin. Oh, di ba? 2 dahon. Ang mura pa. Pero ang tataas. Ito yung rubber tree golden at Tissima. Magkano dito? 400. Mukhang bagong labas to. Wow, ang ganda. Medyo lakad-lakad pa tayo ng konti. Ito sila Sendriana, magkano? 100. Apo, yung 100 nila, oh, ang kakapal na po. Ang lalaki pa ng dahon. Ayan, ang mga presyuhan dito. Ito si Cutie Berkins, pag maliit. 150. Budget plans. Ito yung budget meal na tinatawag. 150. Si Peru, Ang pero po 100. 100. O yan, ang tataas na po. Ayan ang Peru. Malamang kaya mura yung plants. So, nagpupropa kayo rito, no? Wow. Ikaw nagpupropa? May taga-taga. May taga-tanim talaga. Ito dito, magkano dito? Sa silum na pang ano? Shangri-La Philadelphia. Wow. Diba? Ito guys, si Shangri-La Philodendron, pero napaka super last niya for only 500. Ayan, may mga propagation sila ng ito guys, ay papakita ko sa inyo, nakapat na si Tetra. Magkano? 250. Ayan oh. Ayan, pwede nyo na pong ipropa. Ayan, yung mga naghahanap dyan ng Tetra. Yung mga masuswerteng bamboo. Ito? Wow, mga nakatirintas na, 250. Paano kung ganito, yung medyo malaki? Ganun din. Wow, 250 rin. Diba? Ang gaganda. 250 rin. Oh, alam ko maganda to eh. Itong allocation na to, magkano to? 550. 550 Stingray. Wow. Ganda. Ito guys, mga pang landscaping nila, si Scarlett. Ayan, 60 pesos pero pwedeng ibigay ni Cutie ng 50 pesos. Ito yung mga ganito nyo. O, 50 rin. Ito mga ganito, lucky plants din to. 25. Ito guys, yung money maker nila, 350. Yan, makataas na po. May extra oh. Ayan guys, si Jose Buno. Super last, 3K, sold out na po yan. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang ganda talagang i-flex, no? Ang ganda. Pati-pati yan. For only 3K, sulit na yan.